cellphone. Magkano? Ano? Lugan? Nasunod. Hindi nga. Ba?
Thank you so much, candidate number 7. Now let's move on to candidate number 8. Please state your picture.
Hindi, mabami lang hira. Ito naman, nakakaon. Ano naman? Thank you so much, candidate number 10. Candidate number 11, our last lady, please state your question.
Thank you very much. Puro barangay and Coordinates. And of course, we look forward na mag-ito ng ating collaboration. Hopefully, next year, magbalik ko dito. Talagang yun ang magiging things natin. And of course, after Doctor, allow me to introduce to you our panel of judges. Our judge number one is a French young lady from Barangay Haji, Sabacan City. Graduated with a special service award from the University of Sabacan for that. Good public service is a hope and for the people and a testament to the power of service. We welcome our judge number one, Honorable Ms. Marcy Ramos Guerra. Our judge number two is the acting chairperson of Barangay San Lorenzo. For the academic of the side and for the welcome Honorable That's all Leno. Our judge number three is the E23 at Tabaco National High School. From 2022 to 2024, Unified Administrative Experiment. 2023 to 2024, also the Green Regulation Class Council Examination Officer. Ang outstanding position at a Palipunan Teacher, at a Palipunan Department Coordinator, and the subject coordinator in 2022. The winning coach is a winning coach is a third grade regional online entry writing content competition at ASEAN Community the whole goal. The information was provided from 2012 to 2014. El Ponciano Sabat official president of 1997, 1997, and of course, there is also a former and our last judge is going to be our last judge is a broadcast communication graduate at the University of Manila, computer programming graduate at Charles Tech Manila, fashion photography graduate at National University of the Philippines, advanced photography graduate at Federation of the Philippines. Photography Foundation Incorporated. He holds Ginoong Tabak Tourism 2013, one of the National High Schools and titles ng Nagkasakit sa Tabak area. Featured gaming settings sa puso ko dyan sa Tokyo Youth, Ice Wonder, and able to be Manalo Tone awarded as Best Photographic Services Provider by Leaders Project and the Road Professional Award, awarded as World Class Headshot by the Pageant Awards Philippines, and the Official Photographer at the University of Allied 2024, Garado Pagayon 2022, Candy Balance 2024, Mr. Philippines 2024, and Mr. This one and Portugal 2024. He is the owner of Blue Restaurant, who was one and the owner and photographer
Nalo! Ladies and gentlemen, nothing brings out the elegance and beauty of a lady. Nothing more than an elegant gal. Ladies and gentlemen, people of San Roque, this is the Bociano Vida Weekend Festival
There you have it once again, ladies and gentlemen. Please give it up for those candidates and their lockdown. All of them look stunning and blue. And now let's award our last set of final awards to begin with our next personality. Our next personality will be
for our next award, we have our People's Choice Award. Our People's Choice Award goes to President Super. President Super. Red. Next award, we have our Best Takeover. We would like to thank our official choreographers for this year's event. And of course, by the way, our guest introduction number is President Super. Congratulations on that award. Here's our next photo session. We would like to thank once again Ruby Studio for the official photos of this year's Seattle Beat 2024. And our next photo shooting is President Super. Thank you so much and congratulations. Our next award is our Best Mid-Round. Our Best Mid-Round is President Super. President Super. President. Our next award we have our Best Intuition.
And for our last award, we have our best in lockdown. Our best in lockdown is candidate number, candidate number 5. Walking barak. Thank you very much, and congratulations, ladies. Let's have a quick photo up before we move on to our first cut of the night. 11 lovely ladies stand before me, but only 6 of them will be moving on to the next round. From our preliminary Q&A held a while ago, and of course, the rest of the competition, we shall be determining our top 6. And I now have the results in my hand. You all did so well, but only 6 of you move on to the next round. Good luck. Certified by a board of judges and a tabulation team for tonight, in no particular order, your top 6 ladies are President number 5. You are also in President number 7. Please step forward. President number 8. You are also in President number 9. You are also in President number 10. And the last lady in our top 6 is President number 6. There you have it, people of the Russian. Please see, German, South, 6, Brian Lynn. Congratulations, ladies, and thank you so much, candidate. I shall now take my place on stage. And for this portion, this is the final question and answer. For this part of the Q&A, our judges will be the ones to ask the question. And of course, our candidates are free to answer in any language that they want. No. Five. Good. Number 2. We have honorable mention.
Thank you very much, candidate number 5. And now candidate number 7. Judge number 4. Thank you so much. Now let's have candidate number 8. Marcy, please take your judge. Thank you very much, candidate number 8. Now let's have candidate number 1.
Yung pinilagay ko. Sabi And that is it for our final question and answer. Palakpakan naman natin all of our candidates. They all did so well. Good luck to our candidates. Okay? Happy up on to the round sponsors. Thank you very much, Dave. And of course, once again, we'd like to thank Rubik Studio for the official photos of our candidates and Rosewood Flowers for Inside Sports Now. And of course, we'd like to thank as well Providence Night itself. Maraming salamat. So yan pa rin ito ulit ko, ano? Pinag-taking sound of this, pinag-taking sa dito. Rubik Studio na. As instructed.
Thank you very much. My kumare MSQ 2022, Miss Jenny Wadaokra. At this juncture, we would like to thank our board of judges for taking on the challenge of judging tonight's Montiano Pinagrican Festival 2024. With that, we'd like to present you the certificate of appreciation. May we request Puno Barangay Total Government, together with MP Chairperson Jenny Wadaokra and Honorable Councilor Sarah Pinagrican, to join us in the presenting of the certificate to our board of judges, together with Honorable Attorney John D. Obogay. The citation reads, the Republic of the Philippines, Province of Albay, City of Tabaco, Barangay San Roque awards this Certificate of Appreciation to for their outstanding contribution and dedicated service as the judge at the Modiana Pinaluitan 2024 held at the San Roque Center, San Roque, Batangas City. Your expertise, commitment, and clear judgment were invaluable in this event and great success. We deeply appreciate your support and dedication to this event. Award this 14th day of August 2024, signed Ms. Mel Gutierrez, Sangguniang Kabataan Tawag, Ms. Jenny Bonobra, Sangguniang Kabataan, Chairperson. This certificate is awarded to Ms. R.C. Lopez Bayera. Same certificate is open. It's also given to Honorable Jesus China, but special program. This certificate is also given to Mrs. Rosemary Jean Pura. And this certificate is also given to Sarah Grace Jimenez. Ano pa ako tawag sa mga kapatid? Muna po yung kahapon. Thank you very much. Of course, to our presenters and to our judges. Sige lang sa kahapon yun, di ba kapatid yun? Kahapon pa sila siya. 1 year ago, on this very stage, on this very night, I was the voice that announced that station. I am also the voice that will be announcing tonight's winner. But of course, before we crown our newest queen, let's welcome back on stage for one last time your Mundial Pinaruitan 2023, Miss Marisa Verdaflor.
Always and wherever approved, Navigators of Puerto Rico, the floor. And now, let's welcome the athlete Dallas Evans to the Let's go. Sega, Eleanor Jericho. Sneakers. Sneakers. Ganyan ako.
Work jacket ko, bro. Thank you so much, Michael. Let's give a round of applause once again for our serenade. And of course, once again, we're candidates for this year's podcast. We're up for the again. That's just so hard. 40,000. What a good outcome. So far. So far. Let's have the awarding of our winners. Are you excited to know who your teams will be? They have at the list of our winners. Ito, mas yung may ilaw. Ito, wala. Ay, may problema mo. Ay, puto. I have been announced today. I will put the other to the lead for Georgia.
Congratulations, Nicole. For our next title, we have Motiano Pinaluisan 2024 third runner-up. Our third runner-up is President Melbourne. President Melbourne. Yes. Congratulations. Our next title we have our second runner-up. Our second runner-up is President Melbourne. President Melbourne. Peace. Congratulations, Warren. Next up, we have our third runner-up. Our Motiano Pinaluisan 2024 third runner-up is President Melbourne. President Melbourne. Three ladies stand before me. One of you is the newest Motiano Pinaluisan Festival 2024. Good luck. Our Motiano Pinaluisan 2024 is Yan.
market, please, please, will you please? Congratulations, ladies, to the Adelaide Steakhouse artist and designer Sally Scout. President, good job to all of you. We would also like to take a short minute to take a picture after my hair, and of course, everybody wants to do I think you can afford my touch up for tonight. Please, as our voice over, I'm going to take it out, and of course, thank you very much, Gabrielle, to Bluefish Studio. I have been your host, Joshua Guys. Congratulations, ladies, and happy Weekend Customer! Nag-chat? Ha? Sarap. Wala? Ano? Oh!
Ay, yung green sa mo yan, sabay nyo itong PGN ko na itong score. Sorry, nag-cafe sila. Diba, kanyo? Yo. Anong oras? Anong oras?
Pagkabot po, sa aga, may palibot sa 7 o'clock. Ayun po ang palibot. So, gagawin naman natin. Ay pa po, sa aga bumarada. Iwan sa bubo ako, katya. Ako yung libi. Ako yung, ano,
Para ano, luputo din o. Sigap, paligan ka lang. Baka nalisigap ako. Ay, maagi na naman ako na eh.
Ha? Sarog nga. So,
Ang gusto magsalita yung ano, yung, Vienna? Ano, si Jimmy.
Dati, oh. Pag nagkanta ka, pinakanta ka pa lang dun sa barangay na...
Kasi yung nag-break, yun ay nailan kay Mini. Ano yun?
Sa itong 200 mo lang dito. Kung lang nagtabang ito sa kuya mo ng gano'n, hindi na kasakupo ka pa rin.
Ngayon, Maki Jane. Sabi, wala na mga
Eh!
Aluyo.
Bukan takam po din tas. Yung hulog yung galaw. Gusto ko tayo. Yung bulong. Sabi niya, pag sila ko sa amo, kami sa bahay.
Ang guna nung malinig ano. Di ba sabi niya? Nung sarili magalit din. Ay, yung masarap mo. Yung masarap na yun.
Kotse timbangan yan. Ayaw na ito dyan. Hindi kami sa baba. Ano silaw? Ano silaw? Outside. Ha?
Tagay na bulaw. Ako, crispiras. Grabe karne. Ako ba ha? Ano bang portrait? Diyos. Ini green. Boleh tenturingan.
Araw kan duman lang tubig di dilaw, kan pag kami nilalaw, kung takantin, araw kan dagat pa ka. Hindi ko suminer ba sa date, sa date na, sa pulsiyo. Sa mineral ba na? Ano? Ang kalong isip. Nya sa kalong. Madaran ka. Pasal tang angol na. Dito yung mga pagaling ko sana. Di man ano. Ayam din na din. Di mahilong ko. Ayam. Na, lipat sini yung yung. Yung pili. Na. Parang kan hayop na. Do ituloy ang hayop na. Mga Tagalog, ituloy ano. Ano, parang kada kung sa angol, kung kapay-kapay.
Inunas yan, mag-inunas. Yung mag-inunas. Yung bigay yung pag-inunas. Kaya mo? Ino? Yung bitaw? Mag-inom? Yung kambo. Ito, ano naman? Kaya mo? Ano? Ang kasilatan ng kasilaw. Ang kasilaw. Abang ang normal pa. Sino, ito kasi madilaw. Ito ang katari. Ikama na nagkalang ka kung yakalin pero pa umpun. Pero kung tulog pala naman. Wala na ba? Yan. Sabi pa yung law, tupi. Eh, ano, hindi mo nang wapok yung sira? Ha? Ang bote? Say, yung ano? Yung lapay? Ha? Kung baka nito ang kilawang tupi. Yung mama mo. So, yun. Yung araw na yung sa sinira. Yung araw na dito. Kukuhan, kasukuma. Kung ano yung kumaubo, sabi ka pa daw. Hindi ka madamo. Kailay. Piso ka nga, ha? Piso? Piso naman.
Oh, nakakamakot mo yan. Teka, namakot. Yung, ito naman. Bakit lang kasi yan? Yung gato. Hindi ba ito? Hindi ba ito? Sino ba ito? Ang napot ko, ano, yung tiis. Yung tiis, 50 pa. Ha? 50 pa. Bed na. Tapos, hindi ko pinayaran. Bayad na. Ano. Kuya, nag-step man. At nabubungo ko mga idol. Nabubungo ba ako? Good pa na ang law. Awog ka daw? Ang anak bungo. Kami na lang na alam mo nga po. I don't know if... Gato lang ito. Sumunod ako lang. Lipat na lang video. Lang. Dito lang. Sabor mo. Maluto. Baby, you want. Ano ba yung ito sa dilaw? Ha? Ano ba? Ano ba?
bago. Limang boy. Lang, iba ang barya. Galit. Bidang. Ako mula 3. Wala niya ako sa wala. Nabara siya magpatawang pula ako. Pinagdyan sa kasugma. Wala na. Mayroong naan. Mayroong yun niya po. Karaga na ang pinas ko dyan. Pagkaod. Ano yung galaw? Galaw. Boy. Wala. Ano po yan? Gusto yan? Hindi ko bisa. Kalalaga. Gusto ko. Kalalaga? Ano yan? Kasi yung 160 yung 4 Pilipino. Ano? 160 Pilipino. Ano po yan? Ano po yan? 140 mo na. Ano po yan? Yun eh. Sarap ini. Sarap yun.
dito. Pista boy. Hindi na naman pag-ibig sa aga, bunyagang pala ka mukha po. Bunyagang pala siya. Hi. Kaya mo sakayan mo kuya. Ibig na sakayan mo. Hindi mo ito pandaron. Mapita mo sa pagkarayong kumapaniwit ang utay. Oo. Oh, natong kaya. Ang puto ba ito yun?
Kana sa imo. Tungarit sa imo. Tungarit sa imo ta. Tungarit sa na. Tawag ka nang di. Sobrangan. Tungarit sa imo. Tungarit sa imo ta. Mang mo na. Ayan po. Kaya mo sa pasa naman. Para naman niyo. Lalo pa yung law, luto yung law, pa yung law. Yan. Next time mga dami, okay?
Lumagas ka, ay, ikaw ba? Ikaw ano ba kayo, no? Dahil man sa'yo. Ayan na ka. O, sabi ka na ka. Bata ko, nandiyan na kahapon lang. Nandiyan na kahapon lang. Iyo. Nandiyan ka. Mga tropa mo na mga kabataan. Ang pinapanahon dahil nagpapansin. Yung dalawa. Tama yung palaw. Waiting for you. Kasi nagbakal ka lang sa mga nagbakal. Ikaw, naman ka pa dito. Hindi mo ka. Wow. Ano mo ito? Sinaraman mo lang. Wow.
Huwag galaw, hindi mo magalaw, karadol, karde. Ha? Hindi mo karde. Isa ka ba nga? Dali, ano din, hapos na rin karde. Hapos na karde. Hapos na karde. Ni karding ka, magdumar yun puno o inot. Kaduwang ka? Kaya kubulang kang mulaw, kumpulong mulaw. Palad. Oh. Next para palad. Opos lang sa baka. Tao yan. Pwede na magiging dahil madala ko sa patro. Yo, halo ang tada eh. Pero sa halo, makarata na. Hindi ba naman nga ni? Ang kapwa naman. Mga ano rata na site? Halo. Pilis mo niya. Alas site. Alas site. Madrang inungo. Yung patro. Yung babae pa. Ayam lang. Ayaw mo ikot?
tamang ka ng ayam. Ayam. Kaya kapatid pa dyan. May mga ano. Sabi, ito lang ko panaw, batidlaw, ulo, ayam. Law, tawag mo na, Law. Law, paparpark ka mo dyan. Ano kang basod? Ang plastic. Ano sa telepono kaya? Kaldero, kaganan, kahit kung ano, hasa. Pag-game aga. Lumay bagta, kantra. Kaya wala kayo, tapos ko na. Video pa natapok? Bay sa tulog? Motor ka mo dalaw. Natapok mo na. Lumang kasaya, di ba matapok? Natapok mo na. Ayaga. Huwag mo kasaya. Kaya sa ako. Ako ka na ko na ako. Roke. Kung ka lumangon, pangkurti ba tiyo? Pangkurti? Oo. Kilo. Anybody?
Ano nagtama? Ano nagtama? Ibang buwada ah. Oo, yung buwan. Ito ba yung libro na nakapotol ba ka o? Oh, tapos ito nilaw. Ang natin mo na din. Pagkara mo dahil. Ka? May mga pagkita na. Ayun sa pagkakayan mo maya pa ito tumahan. 75. 3-4, 105. Kaduan. Sabi nila, baru ba na si Tilben? Sabi baru ba na si Ato? 3 days. Siguro habang wala siyang bulo ba? Aha. Muto ko bulo si Ato. Manok, di ba?
Lumaya. Paano ko ang tanong? Okay, kukuha. Pag-spirit. Ano kasi mo? Spirit ako. Ya, bisa mag-pitch tayo bang? Hindi, bisa. Tayo na. Wala ga. Ay, kita mo yan. Oh.
Papalit Eh, mo. sige natin. Tapos, ang garang pinakala ang bangon. Okay. Ayan ito rin ha. Ano ba ka?
Ha? Wala pa matay. Wala din ako, boy. 3 kilos na lang. Pero paano ko na ibon? Apa-apa sa rin Sobrang ganda ng video. Parang mo sa kanya. Eh, kung pag-slide ako naman, panigyan mo sa akin. At lang ano kaya? Hindi nagasa na 189. 189.
Wapo! Sabay kung hindi ka pupunta. Marami. Dito ka. Ano ba nagkatoton? Ito ba nando? Nakagawa. Ha? Ano manok? Kana? Sabot? Bakit ka tawanan? Saan ka makanabagi? Sila may boy. Panindaw mo.
Hindi ka nagtaram. Patinin na niyo. Patinin ko. Dala na, may Baba na! Daligan mo lang. Daligan din mo si Kuya, daligan mo. Simon yung uli ng ane! Aw! Pagbuangan mo ko iyan, ano? Ayan, ko'y birinog sana. Iyo. Sisay? Pagkain natin dyan.
Buwan dito, te. Hindi ko pwede sa likod. Pinapatilid ko yan. Malinig ka na ba? Sa mga kabos, sabi na to, di ko rin kasi Pero boss, ang pulutan, sabay na. Ang pulutan, 2 kilo. Bakit lang sa akin naman? Bira ka na ba yung sama, ano? Bira. Pag babadugyahe ng tao. Walang ba? Dua. Yeah, gusto 2 kilo, 210. O, 200 na yan. Tapos, kung tignan ko dito, 200.
Wala. Napasan doon. Saan? Ano, buong angon. Mapuro ti bagang kilo. Doon lang yung matos eh. Matos eh. Yate. Ako, okay. Ah, okay. Tira na eh. Hindi mo naman eh. Sobrang 20 lang.
20. Pwede? Is lang ba? Hindi tayo lang. Ano? Bunto daw po? Ito po ang San Roque, binibunto. Baka kaya hindi ito San Roque, binibunto. Kasi binadita. Binadita. Ano ni ko? Ano? Sa bande? Verde. Oo. Ako siya. Konti. Turingan. Konti baga puti ang kilo. Tingnan yan. Makalon. Orang mo na ba niya? Makalon ka pa doon.
Wala ko siya kandi. Ay, buti ko rin. Baga ako sa One more thing. Una barya. Jadi kan tahu nggak mesti tahu juga. Kamu udah pengaruh dong. Iyo.
Ano pa nga ako nagsupag? Agapon. Madali naman sana. Para Nakatulong pinag- para nag-lilit-lilit. Pero sa brigada. Ako ang dalaga-laong. Labing ko ang diritang ang. Labing 100 ay labing 200 ang tupad. Ang dalaog, 1 ano sana? Labing 100 plus. Angol boss, Bratoringan. Angol boss. Okay.
Pati sa sanay na sira, i-slice mo. Yo! Kada ka nag-slide. Hirap man. Tama siya.
Tarabi ka ba, ate? Dali lang, guys. Dahil dito sa lugar tayo sining sining ko, amol, sige sa ano, siningan, grabe naman, grabe naman. Last! Pero po, hindi man lang. Hindi po pala ng kanila. Para po, kung na lang sa kanila. Kanina ka rin dito. Ang nagkaman, ngayon kami ni kami sa may kali, ang bak. Ining ano?
Tingnan mo muna dyan po yung pwede. Pagkakanda ako na siya.
Erlinda Bolaños, good morning. Gig Buolana, good morning. Kay Erlinda Bolaños, good morning. Grabe. Good morning. Wala dyan ako.
Ano? Oo. Ay, ay, di ko pa napirman sa form. Sa form at Julie papirman mo ka dito, hindi ko pa ito napirman parang. Ano ka ito? Ay, kapatay ng awal ko. Iyo. Dinigan mo man. Hoy, si Julie. Uy, may pakita sa kayo. Yun yung pesto niya, tignan. Iyo po. Iyo po. Eh, Banjola, tayo. Pandula. Oo, Banjola. Oh, Lord. Yan, bebe. Yung mga pwede. Oo. Hindi ka nagkira sa inyo. Kapag kayo makina. Para, kapag nila, Kapag kayo man ng sugang man. si Lourdes, tayo na. Di ba mapit ko ano man? Sirasyan niya. Oo, tayo maagi. Ay, ini po kati din. Si kay Lourdes, tayo. Lumang po. At si mo na umagi. Araw ko parang may. Iyo po. Sarap yun sa natin. Balikan mo na sa iyo. Ano paksiw? Kapulaw. Kami paksiwan. Balikan mo kayo ng kuya. Go pa dyan. Doon po sa araw nilo mga isa. Araw ko sa araw nilo. O, idaram sa ligo yun. Daram namin yung isang balsit. Yaw na dumasi ko ah. Para bigyan ka. Para bigyan ka. Tayo maagi. Matiyang pong motor, pwede malabgan. Lumutang yung pinakapuro. Ano po, hindi ka na lang po. Guys, magin mo sila sa mga Oo. karugatan. Kumuya mo lang po. Maikot ka po, tumasali. Tumasalay. Iwon. Tapos ano ka na lang po. Tara na naman lang duman. Ini man lang so, harong nila. Tapos dyan man lang. Kumain ng dito. Harong nila lang. Yaw na dumasi si Libet. Oo, ano, ang bulan siya. Oo, ano ko. Iya, dapat nakapot. Naring din ako. Ganda po na tayo. Pero tinda mo doon. Di ka lang. Ha? Ano ito? Ay, Hindi pa man ano.
laki. Yung laki. Sikyohan, ito. Parid yan. Ini ba kaya aros? Ano dyan, masarinuan? Sarino? Sarino? Tanuan, nurse at pero kilo gusto, 5 kilo. Makapon. Ano boy? Hindi na ba? Padong ko lang sarong. Sa hilingon ka sa stock. Sarong militak sarong. Ano, security? Ayaw ka duman. Wala. Bakit sabi siya po sa Di kuha? ka hanap ko nga. Hindi ko man ako kuam. Bagagagan na lang. O ka na lakaw. Duman na sa may puro. Duman na. Hali na. Asalin. Duman. Hali na ako tumawa. Aman. Naisakop man na ito ang tabi sa professional team ng doktor. Hindi sa nito ang minako. Kape na next stop. Sige, hirap na. Yung na dumaan sa baybay. Yung tinanap ko na kabagay nito sa ako.
Dahil yung dati taro pero kita baka picture ka nagtitinda sabi ko ano ikaw bantay mo na ako dito
I wanna leave you anymore. Come on. Mata. Ha? Nakalog mo yan dyan, Jeep? Nakalog yun na dyan. Saan mo, te? 160 ba dyan dyan, te? Sayang din na ba? Hindi. Yan, guys. Hindi, wala mo mag-report. Ayaw na mag-20. May pare.
Anak ko ba? Sabi ni Uslaw. May punto man si Uslaw. Maulit ka, manangag ka. Ito ka man. Lagi rin yung termino. Hindi malo ka pa sindo. Ito na pala ninyo. Yan ang kasi ito yung minibig sa'yo. Murano. Big sale. Okay, atin pala yung Mike. Bigyan magawa 6 kilo.
sa angol. 140. Bakit kasi katawa mo? Wala. Ano mo? Mabinta? Hmm. Ha? Ganda mo ba kayo naman? Pero yung angol. Ay, yung sa... Ay, perang kilong bangol. Bakit kasi ko? Sila. Yung sa dinarak niya tindi. Pero mo yung tiningan. Ang puro 160. Pero na laki. Huwag tumisan na okay. Ano?
Ano, kapag na? Pareho mga bakal, pareho mga bakal, ano po? Kumabot mga bakal. Alam niyo, ito, masaya. Mag-61 po, Balik ka na eh. Marami ng pulo. Hindi mo na kumain eh. Ikaw saya ka? Umura mo, sinangin siya. Talaga kumport ang kilo. Pero dapat ng pidaso ano. Kung di mo sanjog, big baraton ka, tsak, big Pero di. pidaso ka sarang piso. Sarang ka dito, sarang ka dito, sarang ka dito. Ano yung mga susunod mga harap ini? Ito ko. Ito na. Kung muna, ano ko, liligan ko na. Manay. Kaya din mo sa tao. Ang nabayadan na height. May pamanyaning height. Ay, hindi. Ang banira eh. Ito na dinadala sa ura. Ano naman ba yung balik? Yung mga Ay, ano ba yung sa inyo?